yung trabaho nila may hirap po. Dati po silang mga labandera, bukod pa doon, dati silang mga mga GRO. What? Mga GRO, mga pukpok po sila dati. Tapos, ito po si Ate Sherilyn. Dati po kasi itong drug dealer po kasi ito. Ayan, hello mga kachapsoy, welcome back. At ngayong araw ay ngayong hapon po. Ngayong hapon po ay ipaprank po natin yung aking nanay. Tapos ipaprank po natin tungkol sa yung sikat po ngayon na scholarship prank. Tapos tingnan po natin yung acting ko. tingnan po natin yung acting natin, yung acting 101. LOL! Ayan, tingnan natin ngayon kung nasaan si nanay. Ayun mga kachapsoy. Ayun, nagtatahip ng ng bigas. Ito, gabi-gabi na. Ate, mag-hi ka naman dito, ate. Hi mga kachapsoy. Ito po yung pamangkin ni Tito Tabassoy. Ling-ling. Ay, kuya. Ayan mga kachapsoy. So, timing po tayo mga kachapsoy. Andun kasi magsasaing pa ng bigas eh. Sige ate, hi. Mag-hi ka. Ayan. Timingan po natin. Ayan mga kachapsoy, timing po tayo ngayon sa sa pagpaprank kasi andun pa po magsasaing pa po. Antayin po natin na matapos po magsaing para maayos po yung ating prank. Gunggong! Ay, dito pala, dito. A few moments later. Hello, welcome back mga kachapsoy to my YouTube channel. And for today's video, nandito po kami ngayon para humingi po ng scholarship sa atin pong mga kababayan na gusto pong magbigay. Kung mayroon po yung mga kababayan po natin may mabubuting puso, pwede naman po sana kayo magpagbigay naman po sana kayo ng scholarship sa aking pamangkin at sa aking pinsan, sa kanyang mga anak. Ayun. So yung pamangkin ko ay dalawa. Ate, lapit ka dito ate. Mag-hi ka sa kanila ate. Hi! Mag-hi ka, laksan mo. Sabi ka, hi. Yan, si Lydia, tapos yung isa pa naming, isa ko pang pamangkin. Si Vincent, mag-apply po kami ng scholarship. Tapos yung anak ng kamag-anak namin, pinsan namin, mayroon siyang tatlong anak. Kung pwede po mabigyan ninyo ng scholarship. Mahirap lang po kami. Yung pinsan ko po, yung asawa niya ay construction worker lang po. Siya naman po ay, anong trabaho mo? Barangay Nutrition Scholar. BNS in short. Opo. Tapos si Lydia naman, yung mga magulang niya, mahirap lang din po. Yung tatay niya construction worker lang po. At ito po sila nakapisan sa amin. Ito po yung nanay ko. Siya po yung nag-aalaga dito sa pamangkin ko. Tapos isa pang pamangkin. Mahirap lang po kami. Madalas po, tuyo lang po yung ulam namin sa umaga. Yung aming pagkain. Tapos, may mga business po na nangutang lang po kami sa kapitbahay dahil walang-wala po kaming pera. Ayun po. Tapos mahirap po yung mga pinagdaanan po ng pamilya namin bago kami hanggang sa ngayon po kaya po nanghingi po kami ng tulong. Ikaw Ate Sherilyn, ano yung trabaho mo ngayon sa sa inyo? Sa ngayon, dito sa barangay as appointed ng barangay. Ayan nga, BNS ako. Tapos ang asawa ko, construction worker lang. Ngayon, problema ko dahil tatlo yung estudyante ko, isang college, isang grade 9, at isang grade 4. Hanggang ngayon, wala pa silang mga school supplies and uniform. Lalo na sa college ko. Tapos, nag-short kami kasi nga mahal ang pamasahe. Nahihirapan akong mag-budget sa araw-araw dahil ang 100
60 sa kanilang tatlo. Dalawa ang namamasahe. Kaya ang hirap talaga, short na short. Di ba? Mahirap po. Yung 160, bali, ilang Sa isang anak? araw lang yun. Ilang anak ba? Tatlo. Tatlong anak, tapos namamasahe pa po yan. 8 kilometro po yung pinanggagalingan mula po dito sa amin sa Barangay Magsaysay, papunta ng bayan. At yung pamasahe po, 20 ba? 30 pesos. 30 pesos po bawat isa. So yung tatlo, 90. Tapos, balikan pa yan, ano? So ang hirap po, kapos po talaga kami sa budget. At saka yung nanay po naman po, wala na po siyang trabaho. Nandito lang po siya sa bahay. Senior citizen lang po siya. Marami na rin pong mga karamdaman. May rayuma na po. May maintenance na May siya. maintenance, Kailangan high na blood may din po. maintenance siya. At saka, sila pong dalawa, mahirap po yung mga ano nila, yung mga pinagdaanan nila. Dati po silang mga yung trabaho nila mahirap po. Dati po silang mga labandera, bukod pa doon, dati silang mga mga GRO. What? Mga GRO, mga pukpok po sila dati. Tapos, ito po si Ate Sherilyn. Ako, Nahuli po ito dati po kasi itong Sir. drug dealer po kasi ito. ako sir, balitaw kung may siton makakapanood, lalapit ako. Tagal sa sinanay. Gusto ko makapagpagamot sa nag-uumpisa kong goiter. Ayan, At the same time, nakagoiter po siya dahil sa pagtutulak ng droga. Sinanay po, dati po siyang dancer po siya sa club. Pero Hindi, ikakat na da. Ikakat na da. gusto na. Ayan, ikakat na lang po natin yan. Pero ang totoo po talaga ay din, sabay tayo. 1, 2, 3. It's a prank! It's a prank. Ako, alam ko na talaga. Sige, makikisali ako sa kalukuhan mo. Pero ayun po sa... It's a prank! Si Ate Sherilyn po talaga, nangailangan po talaga siya ng tulong. Baka naman po may gusto sa inyo magbigay ng tulong. Ayun po, tulungan niyo naman po siya. So may mga gusto po, pwede po kayong mag-contact kay Maestro Waray. At may Gcash naman po tayo. Baka may gusto sa inyo magbigay ng tulong. Kahit ano pong magbigay ninyo, mapapa-school supplies na po yan. O kaya, tawag dito, cash. Pwede po kami tumanggap ng cash. Thank you so much mga ka-Chapsoy for Okay na. supporting and keep on subscribing and following my YouTube channel and Facebook page. Ayan, monetize na po tayo sa Facebook. Sige lang po, supporta lang po kayo sa akin. Thank you so much. Ayan.